Naririnig niyo ako mga sisters? Opo, abla. Okay. Sineset ko pa yung live. Saglit lang. Medyo yung parang ngungo yung boses ko kasi may ang sinino na po. Hindi lang ko doon. Tsaka mahina na naman yung aking pages unresponsive. Wait. Mahina na naman yung aking connection. Let's see. YouTube. Check ko muna yun. Mag-greet muna tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sister Sarah Jones, welcome. Sister Alora, Sister Beth, Sister Leonida, Sister Jo, Lydia, Sister Rose, Sister Rogeline, Sister Sandra, Sister Lydia, Sister Rogeline, Sister Sandra. Okay. Hintayin lang natin yung iba na kasi kukunti pa lang kayo. Ayaw mag-transfer sa channel. Welcome sa mga sisters na bagong dating. Sino sa mga Sister Leonida, Sister Joy. Nakikita niyo nakashare sa screen or hindi? Clear siya, abla Jehan. Okay.
Ang bagal ng ano ko, ewan ko kung ano nangyari. Ganun din ang ano, nag-update na ako nito 2 days ago. Tas nag-ano pa din siya, yung parang naghahang. Ang bagal na. Inshallah, 15 na tayo. Mag-i-start na, inshallah. So, nag-stop tayo. Nito. So, discuss natin, magmakadimang nga ako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Really praises for Allah. We praise Him, we seek His help and His forgiveness. Ourselves and from our bad deeds. Whomsoever Allah guides will never be led astray, and whomsoever leads astray, no one can guide. I bear witness that there is no true God worthy of worship except Allah alone without any partners, and I bear witness that Muhammad is the coming servant and His messenger. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Another dua is اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وارزقني علما ينفعني به. So alhamdulillah, meaning ng dua, O Allah, benefit me with what you have taught me and grant me knowledge which will benefit me. So alhamdulillah, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. At maraming salamat sa inyo. Muling pakikinig sa ating series na lecture mo. So alhamdulillah. The other week, pinag-usapan natin yung regulations about wudu. Nasabi natin yung wudu sa babae at lalaki ay magkaparehas. And then, mag-usapan din natin yung about sa ghusl. Okay? So, ano ba yung ghusl? Ano yung mga sunnah ng ghusl? Okay? And then, ano yung mga obligatory ng ghusl? And we give them the examples. Also, napag-usapan natin yung tayamum at saka yung pag-wipe ng boots. Okay? Pag-wipe ng boots, yung socks or turbans. So, ito yung na-discuss natin. And inshallah, tayo ay also binasa natin yung proof mula sa Quran, sa Surat Al-Ma'idah, ito yung sa chapter 5 verse 6, regarding doon sa utos ng Allah, perform ng wudu, ng ghusl and tayamum. And then, ano pa yung napag-usapan natin? So, inshallah, pupunta tayo ngayon sa, and then napag-usapan din natin kung ano yung mga invalidators of tayamum. Okay, so sabi natin lahat ng mga nakaka-invalid ng wudu ay makaka-invalid din ng tayamum. And then na-discuss din natin kung ano yung mga permission or yung sino-sino yung pwedeng mag-perform ng tayamum, no? Kasi meron itong kondisyon. So hindi lang ito ginagawa natin, it's because gusto natin mabilisan or for convenience sake.
But we said, ang tayamum ay meron siyang mga kadahilanan para ito ay magiging tanggap. Otherwise, yung tayamum natin will become invalid. So ngayon ay pupunta tayo sa lesson 4, which is ablution validity. No? So ano-ano yung mga, okay, ito yung mga minor impurities from 1 to 9. Okay. And then meron tayong mga major impurities. So pag sinabi natin minor impurities, ito yung pag-aalis ng mga bagay-bagay na nalista dito sa ating screen, which is kailangan lang natin mag-wudu kung ito ay nangyari sa atin. So kapag major naman impurities, good evening, Sister Katkat. Mashallah, welcome po sa ating live class. Maraming salamat sa patusok, Sister Katkat. Ano na rin, bumalik na rin yung aking ads. Na-complete ko na yung verification sa aking address. Alhamdulillah. So, ayan. Salamat, Sister Kat. Baka by January, magjo-join na ako sa group. This time kasi wala akong mga na-edit na videos for Premiere. Kaya hindi pa ako sumali. Hindi pa ako nag-resume sa mga groups na sinalihan ko. So hopefully, inshallah, this coming month, next year na pala. So alhamdulillah. So ayun, yung mga minor impurities, like sabi natin, number 1, anything that comes out from your private parts, like ano ba yun? Yung ihi, yung utot, okay, dumi, or dugo, ito yung nakaka-invalid ng wudu. Now, what about yung deep sleep? Okay, yung mahimbing na tulog, and then losing consciousness or intoxication. Then nagbigay tayo ng examples doon, like kapag ang isang tao ay nawala ng malay, for the reason like siguro siya ay na-overdose sa gamot or na-heat stroke, na sunstroke. So nawalan siya ng malay, then nawalan na rin ng visa ang kanyang wudu. So therefore, kung magsala siya, kailangan niyang mag-renew ng wudu. Then insanity, no, yung pagkawala ng wisyo. So usually ito nangyayari sa mga old age o kaya yung may kumbaga may tilili na yung kanyang utak, no? And then nawalan na din yung visa ang kanyang wudu. Apostasy. Now pag sinabi nating apostasy, yun yung even by joke, yung pagsabi natin na hindi naman talaga ako Muslim, nag-Muslim lang ako, or napilitan na ako mag-Muslim dahil sa amo ko or akong ano ba. So apostasy, nawala na din ng visa yung kanyang wudu. And then touching your private parts with the palm of your hand. Sabi natin yung skin to skin, like nahawakan mo yung private part mo. But may mga ijma, yung parang opinion ng mga scholars na sabi nila kapag nahawakan na natin yung private parts natin with the intention of having lust, or parang may feeling ka, intention, or ewan ko kung may feeling ka doon, no? Then that's the time na nagiging invalid yung wudu. But yung merely touching kasi yung by accident, so hindi yun nagiging invalid. And Allahu alam, Allah knows best. And then yung eating camel's meat, yung pagkain ng meat ng camelio. So there was an instance na ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kumain siya with the Sahaba, with his companions. Ang ulam nila is camel. Okay, then nung nag-adhan na, inutusan siya ay nagwudu. No? Nung nag-adhan na, nagwudu siya. Then nagtanong yung isa sa mga sahabi sa kanya na, Ya Rasulullah, kailangan ba namin magwudu rin? Sabi niya, yes, kasi kumain tayo ng camel's meat. So this is the reason why na kapag kumain tayo ng camel's meat, na-invalid na rin yung ating wudu. And then removing your socks if you wipe over them. Yung pag, kasi nag-perform ka ng wiping of your socks, and then tinanggal mo yung isa sa mga pares, either yung sa left or sa right, then nagiging invalid na rin yung wiping, no? So kailangan mo nang basain yung paa mo kapag ka magwudu ka. And then eating, tapos na pala yan. If the time limit expires, if you wipe over the socks. So sabi natin na expire yung pag-wipe ng socks o pagpahid ng mga medyas sa mga residential, yung nasa bahay within 24 hours lang yung duration, 1 day and 1 night. Kapag ka naman travelers, ito ay 3 days and 3 nights. So once na na-expire na yung duration sa time needs na minensyon natin, then that's the time na kailangan na nilang magtanggal ng socks and to do their wudu once again. So ito yung mga minor impurities that needs only wudu kapag ka magsala ng isang Muslim. Now here, sa major naman, major impurities means hindi lamang wudu ang kailangan mong gawin dito, bagos ikaw ay kailangan maligo. Kailan? Number 1, after matapos yung regla, no? Yung menstruation natin. And then discharge of seminal fluid as a result of sexual feeling, whether the person is awake or asleep. So ito ay yung number 2 is parang discharges because meron siyang naramdaman something, or siya ay nanaginip, or tawag doon? Like nag-iisip siya ng ganon. So then, once na lumabas yung fluid na yun, na kailangan niya. Okay? And then number 3, yung sexual intercourse. So once the private parts have come in contact, even without ejaculation. For example, yung mag-asawa, nagkaroon sila ng pagtatali, kahit man na walang lumabas doon from both sides, dahil nag-touch yung private parts ni lalaki sa babae, so kailangan pa din nilang maligo afterwards, and then they can perform their salah. And the next is yung bleeding after childbirth. Yung pagka nanganak na, pagkatapos ng pagdurugo ng isang babae na bagong panganak. So ito yung kailangan na ghusl. And of course, meron din tayong, sa ito pinag-usapan natin yung major impurities. But there are things na hindi naman siya major impurities, like we mentioned before, like yung mga bagong yakap sa Islam. So once they embrace Islam, then it is also a must for them na maligo afterwards. And then yung isang Muslim, kapag siya ay namatay, yung kanyang bangkay ay kailangan paliguan. So this is aside from the major impurities. Okay. Then let's go to another slide. So itong mga nakalista dito, ito yung actions which do not invalidate the wudu. So ito yung mga bagay-bagay na hindi naman nasisira yung ating wudu. Like number 1, ano yun? Touching a member of the opposite sex. Yung hinawakan mo lang yung lalaki. So yung paghawak itself,
hindi po na-invalidate yung wudu. No? Kasi may mga tao, super exaggerated naman na, uy, huwag mo akong hawakan kasi masisira yung wudu ko. No? So, hindi po ganon. No? Pero kung yung paghawak ng isang babae, ng isang lalaki, may kaakibat na pagnanasa, and then something slips, ibig sabihin may lumabas doon. So, syempre nasisira yung wudu. But mere touching without without feeling, so hindi po na invalidate yung wudu. So then is number 2, looking at the member of the opposite sex. Tinignan mo lang yung lalaki. So hindi rin nakakasira yung wudu. Bleeding from a wound or your nose. Okay? Nagkaroon ka ng sugat, of course, and then yung pagbi-bleed sa ilong. So ang mga causes nito is sometimes yung pag-change ng weather natin. So minsan ganun ang nangyari. Number 4 is vomiting. Pagsuka, hindi na nasisira yung wudu. Yung pagtawa, laughing, hindi rin. Number 6, swearing or using obscene foul words. Yung pagpanumpa o yung paggamit ng mga salita na hindi kaya-aya, no? Mga insulting words, hindi nasisira yung wudu. Number 7 is doubt whether wudu has been invalidated. So ito ay yung pagkaroon ng pag-aalinlangan or haka-haka. You're not sure. No? If uncertain, assume that wudu is valid. So pagka sa ganong situation, nagkaroon ka ng yung haka-haka or yung alam mo yung doubt na sabi mo, ano ba, may wudu pa ba ako or wala? So in that case, i-assume mo yung sarili mo na ikaw ay nasa state of wudu. And then, if you are not sure, if you pass the wind, like for example, sabi mo nakautot ba ako or hindi, then the rule is that you haven't unless you hear or smell it. So ito naman ay may mga ijma din ng mga scholars, yung difference of opinion, like they said, na ito nga, if you are uncertain or if you are in doubt, nagkaroon ka ng doubtful ka, yung hindi ka sure kung nakautot ba ako hindi. So then the ruling is that kung hindi mo naman narinig na talagang lumabas yung hangin na yun, then assume that you're in a state of wudu kasi ito ay mga doubtful thing. Now, if hindi mo rin siya naamoy, no, because you're in doubt that time, so assume yourself na nasa wudu ka pa. Next is, kasi ito yung mga bagay na nasa, hindi ka sure. So when to make wudu or ablution when in doubt. So, may mga examples tayo dito. So situation number 1. I am certain I lost my wudu, but I can't remember if I made wudu after that or not. So anong gagawin? Sabi mo, alam ko nawala na yung, pero hindi ko alam kung kailan ko ginawa yung or inulit yung wudu. So anong gagawin mo? In this case, you must make wudu before praying. Kasi nga, alam mo, in the first place, alam mo na nawalan ka na ng wudu. And then what you have done is that nagwudu ka pero you're not sure kung kailan yun. So therefore, once it happens, ang gagawin mo is that you have to do your wudu before praying. And then situation number 2 is that I'm certain I made wudu. Okay? Alam mo na gumawa ka ng wudu or ginawa mo yung wudu. But I can't remember if I lost after or not. So, nagwudu ka na, di ba? Pero hindi mo alam kung nasira na ba ito, nawala na ba ito ng visa or hindi. So in this case, what you are going to do is you are still upon wudu.
So ito yung mga instances ng mga doubtful thing regarding sa wudu. So ito yung mga examples. Okay, next. So meron tayong note dito, basahin natin. Masyadong malaki. Okay. So sabi dito, wudu should be done slowly and carefully to ensure that all of the parts to be washed are properly done. So ito yung dapat natin gagawin na para maging sure ka talaga na wala kang nakaligtaan sa proseso ng pagwudu, ay mas mainam na gawin natin itong yung dahan-dahan and make sure na nagawa natin ito properly. Wudu is a precondition for salah. So alam natin yun na isa sa mga precondition ng salah para magiging accepted yung ating salah is wudu. Salah is not valid without wudu, hence it is very important. So bear in mind na ang salah na walang wudu ay hindi tanggap. Then sabi dito, even if you leave the size of a fingernail dry unwashed, then you must redo it. So ito, hina-highlight dito sa point na ito is that bakit natin kailangan mag-careful, no? Ingatan natin yung pagsasagawa natin ng wudu dahil kapag tayo ay nagmamadali and then may mga parte doon sa ating skin na hindi nabasa, kahit pa kasing laki ito ng fingernail or sa ika nga dito parang yung mustard seed, ganun kaliit yung naiwan mong tuyo, ay hindi pa rin ito tanggap pagkus kailangan mong ulitin. Now, ano yung proof natin? Mula sa Sahih Muslim, ito yung hadith mula sa Sahih Muslim. Jabir radhiyallahu anhu reported, Omar bin Al-Khattab said that a person performed ablution and left a small part equal to the space of a nail unwashed. So the apostles of Allah, peace be upon him, saw and said, go back and perform ablution well. So ito ay nakitaan sa isa sa mga sahaba ng Prophet Muhammad, peace be upon him, na merong parte na tuyo, no? Na kasing liit ng fingernail. Sabi dito, inutusan siya ng Prophet Muhammad, peace be upon him, na ulitin at gawin itong mainam or mabuti. He then went back to perform ablution well and offer the salah. So, meron din dito special care should be taken when washing the feet, no? As the most common place to be left unwashed. So, yung ating paa. So, is the small area behind the ankles. Ito yung sa likod ng ating bukong-bukong. So, minsan nakakaligtaan natin to. Kaya kailangan natin ayusin. Dahil sa hadith na mention dito sa taas. If after you have completed wudu and before you dried up or while drying yourself, okay, you find a dry spot on your feet, then you have to redo that part. So, kahit pa man natapos na yung pagwudu mo, dito naka-clear dito. Okay. So kahit pa man natapos na yung pagwudu mo, okay, then later on you discover na mayroong parte na hindi nabasa, then you have to redo it. Kailangan mong ulitin yung wudu. So, kung saan yung parte na kailangan mong basain. At the same time, if you are in a very hot climate, part of your arms may be dry before you complete the wudu, and this might confuse you. That is why it is
best to do the wudu slowly and in a careful manner. So, kalimitan nangyari ito kapag nasa mainit na panahon na kung saan madali itong natuyo kaagad. So, nako-confuse ka kung nabasa mo na ba yun or hindi pa. So, to make it sure na hindi mo makaligtaan yung parte na yon, so kailangan natin gagawin ng dahan-dahan to make it sure na wala ka nakaligtaan doon. Ano pa yung next? Again, special rules concerning women. So ito yung mga bagay na kailangan natin also ingatan bilang mga babae. Number 1, ito yung menstruation. So ang terminology ng menstruation sa Arabic is haid. Ito yung postnatal bleeding. Haid, ito yung menstruation. And postnatal bleeding, ito natawag na nifas. So menstruation, monthly period. So we are talking now about menstruation monthly period. So the Arabic word is haid. It is a discharge. Parang binigyan lang siya ng definition. It is the discharge of blood and mucosal tissue from the uterine wall lasting in most cases for 6 to 8 days. So ang menstruation, ito ay depende kasi sa mga kababaihan. So the least is merong 3 days, merong 5 days to 1 week. And then, yun nga, sabi natin 6 to 10 days yung pinaka-maximum of bleeding doon sa menstrual period. So postnatal bleeding naman, ito yung Arabic word niya is nifas. So the discharge of blood from a woman subsequent to childbirth kapag ang isang nanay ay nanganak. Ayun. And then, naduduling naman po ito. A woman during either of this period should refrain from performing prayers, tawaf, fast, or touch the mushaf. So kapag itong na-mention natin, like yung sa menstruation, yung pagkaroon ng nifas, okay, haid and nifas. So iwasan natin ang hindi tayo pwede, no? Or refrain, you have to stop. No? Hindi tayo pwedeng magdasal, magtawaf, yung pag-circumambulate doon sa Kaaba, mag-fasting, or humawak ng mushaf, yung Quran ng pure Arabic. So, ayan. She doesn't need to make up any prayers, she missed, but must make up any missed obligatory fasting. So kapag si babae, si sister na meron siyang menstruation or nasa kalagayan siya ng nifas, yung nagbe-bleed siya dahil sa kanyang pagpanganak, okay? Hindi na niya kailangan bayar sama, no? Let's say yung pagdurugo niya is nasa nagalas ng 10 days or 5 days, let's say. So wala siyang prayer during that time. Hindi na niya kailangan bayaran afterwards kung siya ay magiging malinis na. Bagkus yung kanyang fasting, yung obligatory fasting, sa fasting ng month of Ramadan. Let's say 10 days yung kanyang bleeding, afterwards siya ay naligo. So kailangan niyang bayaran yung fasting niya na 10 days. Okay? Kasi ang fasting sa buwan ng Ramadan is an obligatory act wherein kailangan makumpleto natin yun. Either yung 29 or 30 days. Next, at the end of this period, so woman must perform ghusl. Ito yung tawag na major purification. So once na huminto na yung kanyang pagdurugo, then kailangan niyang maligo. No? So normally, all traces of blood, whether red, blackish, brown, or yellow, must be completely gone before she can take her bath. So dito naman nagkakaroon ng mga confusion ang mga kababaihan. So kailan ba talaga ako pwedeng maligo? So let's say yung regular
na menstruation. Pag sinabi natin regular na menstruation, alam mo na every month dinadatnan ka. And alam mo na ito ay humihinto siya ng 6 or 7 days. Okay? And then sometimes, nagkakaroon siya ng irregularities. Kunyari, yung pinaka-normal ng menstruation ng isang babae is 7 days. And then, bigla na lang nagbago yung cycle. So, nagiging 3 days. And then after that, nawala na siya for the whole day, nawala. And then, on the 5th days na naman, bumalik. So, nagiging irregular. So, ano ba talaga yung gagawin niya? Okay, so dito, once na, if you are sure na regular yung menstruation mo, na it lasts like 7 days, then pagdating sa 6 days, wala ka ng mga traces na makikita. Yung mga yellowish or brownish or something like that, or blackish. So, pwede ka nang maligo to do your prayer. Now, what about kung irregular yung kanyang menstruation, yung bigla na lang hihinto, and then afterwards, mga after 2 days, babalik na naman. So, sa ganitong situation is you have to assume yung pinaka-maximum days. Let's say yung maximum days is 10 days. So, you have to assume this 10 days na ikaw na sa major impurities na nagkaroon ka pa ng menstruation. And the least is that kung shout out sa iyo, body and family. Salamat po. So ayun, the least is that kapag ka naman huminto siya ng within 24 hours. So syempre, maligo ka na no kasi wala na. So ang titingnan mo is pag may mga spottings na naman. So if may mga spottings, you have to check kung yung spotting na yun is part pa ba siya ng iyong menstruation. Okay? Kasi natapos na yung regular days mo na 7 days. So kapag ka nakita mo na yung spotting niya is hindi naman siya maamoy. Okay, yung tapos yung kanyang ang kulay ng blood is very light. Okay, very light yung blood. Yung parang yung alam mo yung kapag nasugatan ka ganun siya ka-light and then wala siyang amoy, then you have to assume na yung blood na yun is hindi siya parte ng menstruation. So ito yung tinatawag na extended vaginal bleeding, yung istihada. Okay. So ito yung mga regulations regarding dun sa menstruation. There is no minimum time for bleeding after childbirth. So magkakaiba kasi yung ng cycle ng bawat babae. So hindi natin ma-compare si Sister A, Sister B, Sister C na magkaparehas yung cycle ng kanilang blood kung kailan ito tumitigil. But there is no minimum. So anong gagawin whenever all traces of blood stop? She must do the ghusl. So alam na, tumigil na as in, wala nang lumabas doon, then kailangan na niyang maligo. She is then considered purified in all aspects and must reestablish her prayer. So once natapos niya yung kanyang pagdurugo, then naligo na siya, then pwede na siyang mag-pray. However, the maximum time for refraining from the acts of worship is 40 days. So ito yung sa mga kababaihan na nanganak. Pinaka-maximum days ng kanyang pagdurugo kung ito on and off is 40 days. Ito say, ito ay nagka-count na ng 41 days, kailangan na niyang maligo at kailangan na niyang mag-pray. So regardless kung may mga discharges afterwards. Okay, next is after is still bleeding, then it is regarded as extended vaginal bleeding. Yung sinabi ko kanina, na kapag nag-extend pa yung bleeding or mga discharges. So hindi na ito part ng
menstruation o yung pagdurugo sa kanyang pagpanganak, bagkus ito ay tinatawag na extended vaginal bleeding and known as istihada sa Arabic. So ito yung dugo na hindi lumabas doon sa time na siya ay nagkaroon ng bleeding. So ano yung rules? Sabi dito, the rules that apply to the circumstances after childbirth also apply to the circumstances following a miscarriage. So yung ano ba yung miscarriage? Yung nakunan, no? So kapag nakunan siya, ganun din siya ay nagkakaroon ng menstruation. So kung ano yung rules dito sa isang sister na nanganak, ganun din sa rules doon sa pag siya ay nakunan. So once the blood stops, then khalas, kailangan na niyang maligo and then resume her salah. So blood following a normal surgical procedure does not prevent one from fasting and praying. So dito naman, yung mga nakunan at sila ay niraspahan. So the moment na ang isang babae ay naraspahan siya, wala nang mga traces of blood afterwards. So therefore, kailangan na niya kaagad na maligo and then resume the fasting or yung salat. Okay? So, yung mga nakunan pero hindi naman sila niraspahan, and of course the blood will continue flowing. So until na ito ay matapos, then that's the time na siya ay maligo na upang magsasagawa ng pagdarasal. Okay, next, special rules concerning women pa din ito. Yung other bleeding or extended vaginal bleeding is tinawag. So other bleeding, this is the case wherein the woman is bleeding at times other than the usual monthly period or longer than the maximum of 40 days after childbirth. So itong extended vaginal bleeding na sinabi natin or istihada sa Arabic terminology, ito yung mga discharges after doon sa childbirth, like after 41 days, nagkaroon siya ng mga discharges or yung kanyang monthly period, naglala siya ng more than 10 days or naglala siya ng more than usual na days, like 7 days yung pinaka-normal mo, and then later on, nagkaroon ka ng bleeding or mga discharges or spottings. So ito yung tinatawag na istihada, and that is not part of the menstruation. Next, if it is an extension to the normal period of bleeding, she should perform ghusl at the end of the specific time or normal count as days of menstruation. So therefore, dahil hindi naman ito part ng menstruation, then kailangan niyang maligo, and of course, kailangan niyang magsala. She is then considered to be in a pure state and must do everything that is required of her, like yung pagsala. Sister Joyce, mashallah, Joyce Ann, shoutout sa'yo. Dito na lang po ako manood, abla kasi late na ako. Yes, sure, Sister Joyce. Salamat po. No problem. So, ayan. And of course, naka-live naman tayo sa YouTube natin and sa ating Facebook live, sa ating page. Pwede naman ninyo i-replay ito later, inshallah. Okay. Then what else? I-include na lang natin Sister Sar sa attendance si Sister Joyce. Nandito siya sa FB page. Ayib. Next, sabi natin, she's considered to be pure, no? So, ibig sabihin, kapag siya ay naligo na, then nagkaroon siya ng discharges after doon sa regular ng kanyang pag-bleed, then after siya maligo, pwede na siyang mag-pray. Okay, then ano pa? Mag-fasting, mag-tawaf, pwede na siyang humawak doon sa mushaf. So if bleeding or spotting occurs between monthly periods, no bath is required. However, there are certain rules to be applied.
So kapag ka naman siya ay nagkakaroon ng spotting, okay? Dahil after na kanyang regular na menstruation, nagkaroon pa din siya ng spotting. So anong gagawin niya? Okay, knowing na hindi naman ito part ng menstruation period. So sabi dito, after the adhan has been called, she must clean her private parts. Ang paggawa is you have to clean it with the water, of course. Ito yung terminology na istinja. And replace any sanitary pads to prevent the flow or spotting of the blood into the clothing. So kailangan na niyang maligo and then use, of course, maligo or kailangan niyang linisin yung kanyang of course yung kanyang parte and then maglagay siya ng pads para hindi tumagos. Then do the wudu and pray. So any flow occurring after wudu is excused. So sa ganung sitwasyon, pagka nag-wudu na siya, immediately gagawin niya yung sala. Anong klaseng sala man yun? And then, kung ano man yung mga lumabas during the time na siya ay nagpa-pray, habang nagkaroon siya ng mga discharges, is excused na yun. No? So meaning to say, yung kanyang sala is still valid. So in spite of continued bleeding, she may have sexual relations with her husband and perform all acts of worship as usual. So since ito naman ay conditional, sa babae din naman ito. So since nga hindi naman yun part ng menstruation, yung pag-bleed or discharges, then pwede na rin siya sa kanyang asawa. So there is no need for a second bath whenever the flow finally ceases, although some ijma says to do so. So dito naman, pagka nagkaroon ng mga discharges, yung isang sister and then naligo na siya, and then after siya naligo, nagkaroon na naman siya ng mga discharges. So hindi na niya kailangan ulitin yung kanyang paligo. So once is enough, okay, then pwede na siyang, gagawin na lang niya is magwudu na lang siya every time na matapos yung adhan. Now, meron ding mga ijma. Again, ijma, ito yung difference of opinion sa mga scholars natin na mas mainam pa din, no? Mas mainam pa din na siya ay maliligo. No? Assuming kung yung discharges niya sa isang oras may mga discharges yan na mga let's say 5-6 ganun, mga spottings. So meaning to say ba kailangan niya maligo 5 times a day para lang makapagsala. So that is why this is conditional. So majority of the scholars says na it is enough. Maligo ka na once and you don't need to take a bath afterwards kung may mga discharges pa man na lumabas. Okay? So alhamdulillah. Next, last slide na lang siguro ito. May mga questions ba tayo? If may mga questions, we'll stop here, inshallah. Pwede na ninyong itaas yung inyong mga kamay. May mga questions. So if not naman, i-discuss muna natin. So when must a prayer be to be made up? Again, this is very tricky mga sisters. Kasama ito sa quiz and sinasabi ko na kasama ito sa quiz para magiging careful kayo sa inyong sagot. Kasi sabi nga natin yung quiz is tricky. Okay, so special rules concerning women pa din tayo. Yung number 3, may question ba? May magtatanong? Okay, wala pong magtatanong. Discuss ko muna to. So, kailan daw natin babayaran yung ating sala? Di ba na-discuss natin na hindi naman natin kailangan bayaran ang sala kapag ikaw ay nagkaroon ng menstruation.
But dito, merong mga instances, no, na kailangan mo bayaran yung sala na yon. Sa anong kadahilanan? Again, part ito ng quiz. Ano yung dahilan? Bakit kailangan niyang magbayad sa kanyang sala? No, Yung only point this is, this one. mute. No, sale. The logo. Ayun. Sabi dito, if the woman gets her period or starts past or post-child post-child bleeding during the time of prayer and has not yet offered the prescribed prayer, then that prayer becomes debt upon her. So anong ibig sabihin nito? Na-discuss natin to many times. Sabi natin, nagiging utang yung sala natin kapag ka nag-adhan na. Okay, so we are talking about the adhan. Nag-adhan na siya, pero hindi mo ginawa yung sala mo. You delayed it. And then after ng adhan, it's like 5 minutes to 10 minutes, dumating si menstruation. So, nagiging utang mo yung sala na yun. Either yung sala na yun is fajr, dhuhr, kung anong sala. Nagiging utang niya yun. Kasi dumating na yung adhan bago pa dumating si menstruation. Pero kung dumating naman si menstruation bago nag-adhan, of course, ibig sabihin, wala kang utang. Kasi dumating na si mens bago pa si adhan eh. So wala kang gagawing sala kasi nauna si mens. Pero kung nauna si adhan, and then hindi mo ginawa yung sala, and then dumating si mens, yun ay nagiging utang. So kailan natin ito babayaran? So the prayer must be made up immediately after she stops bleeding and after she did her ghusl, for example. Okay. So kailan daw niya babayaran yon? After na siya mag-mens, maligo ka agad siya, and then kung ano yung sala na kailangan niyang bayaran, let's say fajr, dhuhr, asr, maghrib, isha, gagawin niya muna yun. Okay? So may example tayo dito. So yung example is a woman is busy cooking and preparing for lunch. The adhan of Asr has been called and it is already time for Asr prayer. She wasn't able to leave her job. So rather, she delayed her salah. So ibig sabihin, ito yung example doon sa Asr time na siya ay busy, tapos dumating sa adhan, hindi niya ginawa yung salah niya, dinelay niya, then the onset of her period started and wasn't able to offer Asr prayer. Then that Asr prayer has became a debt upon her when she should pray immediately after her flow ceases. And after she did her ghusl, she may pray this before any other prayer. So yung in-explain ko kanina, to make it short, para hindi ka na-confuse. Kailan ka magbabayad ng utang? Once the adhan has been called, nag-adhan na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Then saka pa, dumating si mens. Okay? So nagiging utang mo na yun. Whether kung sinadya mo na i-delay yung prayer or ikaw ay nakalimot or ikaw ay busy sa trabaho mo since dumating si prayer, dumating si prayer, si adhan, bago pa man si menstruation, nagiging utang yun. Tayyib. So, kailan niya babayaran? The moment na siya ay malinis na, nakapag-ghusl na siya, so uunahin niya yung sala na yun bago pa niya gawa yung sala na kung ano yung gagawin niya. So this matter should not be treated lightly. So kailangan natin ingatan. Kaya yung advice natin sa ating mga sisters na once na alam mo na ito yung, let's say itong week na to is, ito na yung padating na yung aking period. So ingatan na lang natin na gawin natin kaagad yung sala para hindi natin magiging utang. Iyon, in case na darating si adhan and then dumating si menstruation. So a strong reminder
Okay, so then dito pa tayo, a woman should make a special note if she has to make up any prayers. So dahil dito, sabi natin dumating si prayer bago si menstruation, kailangan mag-note tayo na ito kailangan bayaran after ako maligo. So a strong reminder, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us, the first act that the slave will be held accountable for on the day of judgment will be prayer. If it is good, then the rest of his acts will be good, and if it is bad, then the rest of his acts will be bad. So ito yung basahan natin na ang pinakauna-unang itatanong sa atin sa day of resurrection is our salah. No? Kapag yung salah natin is accepted, matagumpay yung sala natin, then the rest of our deeds will be accepted. Otherwise, kung yung sala natin is hindi tinanggap, so lahat din ng ating ginawa ay hindi tatanggapin. Yan. Inshallah, ingatan natin yung ating mga sala, mga sisters. I think tatapusin na lang natin to. Itong new words para next week will be lesson 5 about the major ghusl. Ayib. So, new words and expressions, and paulit-ulit natin tong nababanggit, no? Like Tabarani, ito yung scholar that relates the saying and the teaching of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya yung mga nagko-compile or nag-memorize ng mga kasabihan ng Prophet Muhammad upon him. Pag sinabi nating ahadith, ito ay plural ng hadith, no? Pag hadith, isa lang. Ahadith, ibig sabihin maraming hadith. So the statement of the Prophet sallallahu ibig sabihin yung sayings, deeds, approvals, no? As of prayer, ito yung sa panghapon na dasal, haid, menstruation, nifas, postnatal bleeding, istihada, ito yung standard vaginal bleeding, Ramadan, ito yung pang-siyam na buwan ng Islamic calendar. Ang Islamic calendar natin ay merong 12 months, kagaya ng Gregorian calendar. So ang pang-siyam na buwan ay ito yung Ramadan. So we're in the month where all the Muslims must fast from Fajr till Maghrib. So alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan mga sisters. Maraming salamat sa inyong pakinig. So kung may mga katanungan, sisters, you can raise your hands or just unmute your mic para magtanong. So kung wala pa naman, tawagin natin yung mga sisters nandito sa ating room. Sister Alora, Sister Sherilyn, Sister Shallow, Sister Det, Elenida, Sister Emily, Sister Francia, Sister Jeline, Sister Imelda, Sister Joanne, Sister Joy, Sister Joyce na sa ating FB Live, Sister Joy Matricio, then Sister Lydia, Sister Melanie, Sister Ophelia, Sister Raymond, Sister Rose, Rogeline, Sister Sandra, and Sister Teresita. So ayan mga sisters, kung wala po kayong mga questions, inshallah, we're gonna finish. Dito naman sa ating live, shout out na lang sa ating live chat, sa ating mga viewers dito sa ating FB live at sa ating YouTube live. So alhamdulillah, walang questions, right? So I think everything is clear regarding doon sa ating, especially doon sa sinabi ko sa regulations about the Muslims, kung kailan niya babayaran yung kanyang salat. Where in fact, sabi natin, kapag mayroon tayong menstruation, monthly period, hindi naman natin kailangan bayaran kung ilan yun. Maliban doon sa nabanggit natin kanina, kapag ka-dinelay natin, habang dumating na yung salat. May announcement pala ako mga sisters. Sino yung nandito sa Jeddah area? At sino yung napakabago sa pag-embrace ng Islam na hindi pa masyadong marunong sa salat? Meron po tayong face-to-face sa Tuesday, this coming Tuesday inshallah. That is from 10 a.m.
to 12 or like 11:30, something like that. So kung sino yung gustong umattend ng face-to-face, inshallah, punta lang po kayo sa center. So we're gonna do that, I think, every Tuesday. So kung sino yung mga nasa Jeddah, yung mga nahihirapan doon sa pag-pronounce ng sala, yung mga hindi pa marunong sa sala, okay, so i-demonstrate natin yan. And kay Sister Sarah, I think, na-discuss ni Mudira kanina, na I think pupunta din si Sister Sarah to assist, inshallah. Hindi ka pa tinawagan ni Mudira, Sister Sarah? Yun ang na-mention mo kanina sa akin. So anyhow, inshallah, sa mga gustong pumunta, ating face-to-face sa center, you can inshallah go. Tuesday po yan, from 10 to 12. So ayan, tayo ay tapos na. Alhamdulillah. See you inshallah on Wednesday, mga sisters. Yung magte-test sa Quran. And again, tayo ay nasa Jumada al-Akhir. So, nasa Muharram, Safar, Rabi al-Awwal, Rabi al-Thani, Jumada al-Awwal, Rabi al-Akhir, and then 6, 7, 8, 9. Wow. So, meron na lang tayong natirang 2.5 months. Bakit 2.5 months? Kasi yung pang 3 months, yung half ng 3 months is Ramadan. So yung ano po natin, yung yearly na classes po natin, ay natatapos siya the last week or before mag-Ramadan. So, meron tayong nalalabis na 2.5 months, mga sisters, and we will gonna have our final exam. Kaya kung sino yung, kasi na-discuss na natin yung book 2, no? Before tayo nag-start ng book 1. Na kung sino yung mag-quiz 1, mag-quiz 2, i-PM po ako sa WhatsApp. Huwag po doon sa huwag po sa GC natin. Kasi kung sa GC kayo mag-type doon, hindi ko po siya na monitor lagi. At kung maraming mga postings doon sa GC, so hindi ko na makikita. So what you are going to do is i-PM po ako sa WhatsApp para maibigay ko yung pointers or maibigay ko yung link doon sa test. And yung test po natin, yung quiz 1 and 2, is 30 minutes lang po yung duration. So once na ibigay ko yung link sa inyo, okay, sagutan nyo kaagad. Within 30 minutes, kailangan nyo submit. Sa quiz 1, meron tayong, I think, 11 items lang. And lahat po yun ay multiple choices. Nandoon na lahat yung mga sagot. Yung kailangan nyo lang ispiliin na lang yung sagot. Okay? Doon sa question na hinahanap natin. But again, sabi ko, ang questions ay tricky po siya. So kung di natin masyado kabisado yung about sa tahara, no, yung paglilinis, ano yung mga najis or najasa, ano yung steps ng wudu, ano yung ganito sa wudu, ganito ganyan. So pag hindi natin yan kabisado, yung wudu, ghusl, tayamum, and wiping of the socks, turbans, okay, makakonfuse kayo. Kasi nandun naman lahat yung sagot. So, inshallah, i-PM niyo po ako. Kasi 2.5 months, magkakaroon po tayo ng final exam. So, yung mga sumali sa quiz 1, quiz 2, sa final exam natin sa Tahara and Salah, you will get a certificate on this, itong level na ito, no, sa beginners. And of course, yung 3 subjects po yun. Okay, yung kay Abla Iman, yung Tawhid. So, kailangan makumpleto ninyo yung 3 subjects na yun para magkaroon kayo ng certificate at kukuha kayo ng final exam. Sa mga bago, kasi alam natin maraming mga bago na pumasok. Huwag po kayong mag-alala in case na hindi po kayo nakapag-quiz 1, quiz 2, or nakapag-final exam.
you can do it later once na na-attendan mo na yung mga lectures, or kung ikaw ay nag-replay doon sa ating YouTube at naintindihan mo na ang question, then sabi mo na ready din ako mag-quiz, walang problema yun. Okay, mga sisters, is that clear? Now, yung sa mga bago din na hindi pa marunong, or yung pag-click ng link natin. So, yung link po natin sa quiz is kailangan po kayong mag-login sa inyong Google Chrome, no? Kung ano yung Gmail na gamit ninyo. Kasi pag hindi po kayo nag-login, yung link na i-click nyo ay hindi po pupunta doon sa pinaka-page ng Google Chrome. So, kailangan naka-ready na yung Gmail ninyo. Kung ano yung Gmail ninyo, nag-login na kayo sa inyong Google Chrome. Para pag-click nyo na ng link, diretso kayo doon sa questionnaire. So, ayan, since wala nang mga katanungan, alhamdulillah, nandito na lang tayo mga sisters para mapagpahinga na din tayo. Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone, and good night. Salamat natin.